Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Eddie. Taong 1986, Bagahupi, Leyte. Itong mga panahong ito, mangunguha ng alimango sa gilid ng sapa itong si Eddie. Bata pa lamang siya, yun na ang nakagisnan niyang pamumuhay, kaya nung nagkaisip na siya, sumama na rin siya sa pangunguha. Tatlo silang magkakapatid, purong lalaki. Yung pinakabunso sa kanila, kahit nasa edad 12 anyos, sumasama na rin sa pangunguha ng alimango. Upang mas magkaroon sila ng maraming huli tuwing gabi, bumabalik sila Eddie sa bakawan para maglatag ng mga pain at bitag nito. Minsan, kasama nila noon ang kanilang ama, pero kadalasan sila lang ng kapatid niyang sumunod sa kanya ang pumupunta. Bagaman malayo sa kanilang pamamahay ang gilid ng bakawan, hindi na nila yon iniinda. Kampante naman kasi sila doong tumungo kahit papaano, lalo pat marami-rami naman silang nangunguha sa lugar na yon. Minsan nga, sa sobrang dami ng mga taong naroon, malayo pa lang maaaninag mo na ang mga gasera nitong dala. Panatag din noon sila Eddie, lalo pat alam na nila ang pasikot-sikot ng bakawan. Wala rin sila roong nararamdamang kakaiba, kaya sa loob ng 1 taon, nagpatuloy ang ganoon nilang trabaho. Pero sa pagsapit ng taong ito, meron silang napansin sa bakawan. Ayon kay Eddie na, habang lumilipas ang panahon, tila bang pakunti na ng pakunti ang mga taong tumutungo roon tuwing gabi. Noong una, inakala niyang madalang na ang mga alimangong namumuhay sa lugar. Pero kapag nanunulo sila, marami naman silang nakukuha. Dahil sa pangyayari, nagpatuloy naman ang kanilang gawain. Sa isip-isip nila, mas mainam ng ganon para naman kahit papaano makakalamang sila ng kita. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman, kaya pala pinangingilagan ng lugar na yon ay dahil sa nagkukubli doong nilalang. Isang gabi, inutusan si Eddie at ng kanyang kapatid na tumungo sa bakawan para maglatag ng mga bitag. Nang marinig naman nila ang utos ng kanilang ama, dali-dali naman nilang inihanda ang kanilang mga dadalhin para makaalis na. Magbabandang 6:00 pa lamang noon umalis sila Eddie at ang kanyang kapatid. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa bakawan. Medyo napapaisip na kasi noon ang kanyang kapatid, gawa ng hindi ito sanay na silang dalawa lamang ang naglalatag ng patibong tuwing gabi. Kuya, bakit tayo lang ang pupunta doon? Meron bang nangyayaring hindi natin alam? Noong nakaraang linggo ko pa kasi ito napapansin. Kalimitan sa mga kakilala nating pumupunta roon, lumilipat na ng mapagkukunan. Bungad na wika ng kanyang kapatid sa kanya. Matapos naman itong marinig ni Eddie, agad naman niyang inilahad dito ang tungkol sa mga bagay na napansin din niya noong mga nagdaang araw. Ayon sa kanya, maaaring lumipat ang mga ito dahil sa malalaki pa ang mga alimango na kanilang nakukuha sa lugar na yon. Maaari ring nabuburyong na sila sa bakawan, kaya naghanap sila ng mga bagong mapaglilibangan. Paglalahad pa ni Eddie na kung malapit lang ang lugar na pinaglipatan ng mga ito, maaaring doon din sila tutungo. Pagkalahad naman niya nito, dahan-dahan naman niyang inakbayan ng kanyang kapatid habang sumasagot doon ng, "Hayaan mo na sila. Ang importante, meron din tayong kita. Nga pala, bilis-bilisan lang natin. Mahirap na. Wala pa naman tayong kasama." Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, tumangulang naman ito habang itinutuon ang kanyang atensyon sa daang kanilang tinatahak. Hindi naglaon nang marating na nila ang bakawan
dahan-dahan naman nila yung pinasok, bitbit ang mga gasera nila. Makalipas pa ang ilang minuto, nagawa na nilang mailubog ang 3 sa kanilang mga bitag. Dahil sa medyo mataas noon ang tubig, kaya na may kinakailangan nilang lumubog para lamang matawid ang ibang bahagi ng bakawan. Maya-maya pa, nang akmang bibitawan na nila ang natitira nilang bitag, napansin naman nila na tila bang malayo na sila sa lugar na kanilang pinanggalingan. Sa sobrang dilim ng paligid noon, halos hindi na maaninag ni Eddie ang daang kanilang dinaraanan. Upang mabilis silang makaalis, agad namang inilubog ng kapatid niya ang bitag na hawak nito, sabay nagmamadaling lumapit sa kanya. Pagkaabot naman ng kanyang kapatid sa dala nitong gasera, hindi na sila nagsayang pa ng oras na umalis sa lugar. Maya-maya pa, habang binabagtas nila ang daan pabalik, panay naman ang ginagawa nilang pagmamasid sa kadahilan ng pakiramdam nila na liligaw sila. Labis yung nagbigay ng palaisipan kay Eddie at sa kanyang kapatid, gawa ng ang buong akala nila, gamay na nila ang lugar na yon. Bagaman pamilyar ang kanilang dinaraanan, hindi pa rin sila sigurado kung saan yon tatagos. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang paglalakad, narating na nga nila ang unahang bahagi ng bakawan kung saan doon bumungad sa kanila ang isang kubong may naglalabas na makapal na usok sa bubong ng bahay nito. Pagsilay naman nila sa lugar na yon, dali-dali naman nila itong nilapitan. Pero habang papalapit sila, meron silang napapansing kakaiba. Noong una, nakakasukang amoy lamang ang kanilang nalalanghap, ngunit hindi naglaon, unti-unti na silang nakakarinig ng mga kapangi-pangilabot na pag-ungol. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman sinenyasan ni Eddie ang kanyang kapatid na wag na munang tumuloy. Ang dapat nilang gawin, pagmasdan muna ang paligid bago sila magpasya sa kung ano ang maisip nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung umatras papalapit sa kinaroroonan niya. Pagtitig naman ng kanyang kapatid, pabulong naman yung nagwika sa kanya ng, "Kuya, nakapunta na ba tayo rito? Bakit parang ngayon ko lang nakita ang lugar na to?" Matapos namang marinig ni Eddie ang sinabi ng kanyang kapatid, agad naman niya yung sinenyasan na lisanin na nila ang lugar. Pagkaalis nila roon, minabuti naman nilang bumalik sa bakawan, ngunit sa matubig na parte sila dadaan. Yun na lamang ang naisip na paraan ni Eddie nang sa gayoy makabalik sila sa kanilang pamamahay nang hindi pa gaanong kalaliman ng gabi. Maya-maya pa, nang medyo nakalayo-layo na sila, unti-unti na naman nilang nararamdaman na para bang meron sa kanilang nanliligaw. Sa pagdating nila noon sa gitna ng bakawan, nagpaikot-ikot lang sila roon, bigong matukoy kung saan ang eksaktong direksyon patungo sa kinaroroonan ng sapa. Dahil sa pangyayari, nakakaramdam na sila ng matinding kaba, lalo pat wala sila doong mahihingian ng tulong. Sa maniwala kayo o hindi, habang naglalakad sila sa maputik na bakawan, marami silang nakikitang alimango na halos 2 palad ang laki. Gayunpaman, kahit nakakatukso ito, hindi na nila yun pinag-interesang kunin dahil ang nais na lamang nila makaalis doon ng ligtas. Isang oras mahigit pa ang lumipas, pagod na sila kakaikot noon sa bakawan. Yung kapatid din niya, paika-ika na sa paglalakad, buhat sa mga hiwa nitong tinamo sa talampakan nito. Hindi naglaon nang mapagtanto ni Eddie na labis na yung nahihirapan, nagdesisyon na siyang tumigil na muna pansamantala. Habang nagpapahinga silang dalawa, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Habang nagmamasid naman sila sa buong paligid, unti-unti naman nilang napapansin ang pagbagsak ng malakas na ulan. Maya-maya pa,
Nang mamatay na ang kanilang gasera, minabuti naman nilang ipagpatuloy na ang kanilang pag-usad. Bago umalis sila Eddie sa kanilang pinagpapahingahan, hinubad niya ang kanyang damit para itali sa sugat ng kanyang kapatid. Bukod kasi sa malalim ang sugat na natamo nito, pinipilit lang din itong maglakad kahit pumapasok na sa loob ng kanyang laman ang napakaitim na putik. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglilibot, unti-unti namang nagkaroon ng pag-asa si Eddie matapos niyang masilayan ang iilan sa kanilang mga patibong na inilatag. Upang makalabas sila roon, sinundan nila ito hanggang sa tuluyan na nga nilang narating ang labasan ng bakawan. Pagsilay nila sa lugar na yon, napangisi lang naman silang dalawa at kasabay nito ang mabilis nila ritong pagtahak. Pagdating naman nila sa bahay nila, nasipat nila ang kanilang padre de pamilya na kanina pang naghihintay. Hindi pa man sila rito nakakalapit, agad naman sila nitong sinalubong habang galit na galit yung nagwiwika sa kanila ng, "Bakit ngayon lang kayo? Hindi nyo ba alam kung anong oras na?" Nang marinig naman ni Eddie ang sinabi ng kanyang ama, hindi na siya nag-alangan pang ilahad dito ang tungkol sa mga naranasan nila. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kanilang ama kundi papasukin sila ng hindi sinasaktan. Akala ni Eddie doon na magtatapos ang lahat, pero kinabukasan paggising niya, nasipat niya ang kanyang kapatid na mimilipit sa sakit habang hawak-hawak ang kaliwang binti nito kung saan merong malalim na sugat sa may bandang talampakan. Pagsilay niya sa sugat na yon, doon bumungad sa kanya ang butas nito na nagkukulay dilaw na dahil sa matinding pamamaga. Nang makita naman yon ng kanilang ama, agad naman itong isinugod ang kanyang kapatid patungo sa albularyong pinagkukonsultahan nila. Nang marating nila ang bahay nito, inilahad sa kanila ng albularyo, hindi pangkaraniwang sugat ang natamo ng kanyang kapatid. Ayon dito, isa yon sa mga patibong ng mga aswang para mapahina ang kanilang biktima. Dagdag pa nito na, kahit papaano, maswerte pa rin sila, lalo pat hindi sila natunugan ng nilalang na nagmamay-ari ng bagat na kanilang napasukan. Pagtatapat pa ng albularyo na, ang bakawang kanilang pinagkukunan ng lamang tubig hindi naligtas na puntahan tuwing gabi. Maaari naman silang makapamuhay doon, pero kinakailangan umaga lang sila doong tutungo. Hindi ba sinabi sa inyo ng mga kasama ninyo na meron ng nagmamay-ari sa mga bakawang yon? Isa yan sa mga rason kung bakit wala nang nangangahas dyan na kumuha ng alimango. May hirap palayasin ang bagong lipat. Bukod sa may dugong aswang, malalim din ang aral sa pambabarang. Hindi man sa tinatakot ko kayo, pero base sa karanasan ng mga kasama nyo doon, bawat nauhuli nilang alimango, katumbas ng buhay ng kanilang kadugo. Seryosong wika sa kanila ng albularyo. Dagdag pa nito na, kaya siguro hindi nila nalaman ang tungkol sa bagay na yon ay dahil sa wala naman sila doong gaanong kakilala. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napayuko lang naman ito, gawa ng aminado ito ukol sa bagay na inilahad ng albularyo. Kahit kasi matagal na silang nangunguha ng alimango sa lugar, wala silang nagiging kaibigan na katulad din nilang mga ngaso. Yung ama kasi nila, masyadong mahigpit. Tipong tutol ito na makipag-usap sila sa mga taong hindi naman nila kaano-ano. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng kanilang ama sa albularyo ang tungkol sa nakuha nitong 2 alimango. Bale, maaga pa kasi yun tumutungo sa bakawan para kunin ang mga bitag na kanilang ikinalat. Matapos namang marinig ng albularyo ang sinabi nito, bigla naman yung napatayo, sabay tanong dito ng,
Asa na ang mga nakuha mo? Naibenta mo na ba? Ibalik mo sila. Ibalik mo sila habang may panahon pa. Subalit, pagkarinig naman ng kanilang ama sa sinabi nito, napayuko lang naman ito habang sumasagot dito ng, patay na yung 2 alimangong nakuha ko. Pinakuluan ko kanina pagdating ko sa bahay. Pasensya na. Hindi ko naman alam na gano'n na pala ang sitwasyon sa lugar na yon. Dahil sa sinabi nito, napakamot lang naman ng ulo ang albularyo. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip nito, wala naman yung ibang inilahad sa kanila, kundi ang humanda ukol sa maaring balik ng nilalang na nagmamay-ari ng bakawan. Dagdag pa ng albularyo na paniguradong hindi yun titigil hanggat hindi nakakapaghigante sa kanila. Matapos naman yung marinig ng kanilang ama, napaluhod na lamang yun sa harapan ng matanda habang mangiyak-ngiyak na humihingi ng tulong. Si Eddie naman noon, kahit wala ring kasiguraduhan sa mga sinasabi nito, napilitan na ring maniwala. Para sa kanya, hindi naman masamang maniwala, lalo pat kung merong sapat na basihan para paniwalaan ang isang kaganapan. Maya-maya pa, nang masipat naman ng albularyo ang pagpapaawa nila, wala na rin yung nagawa kundi ang sumang-ayon sa nais nilang mangyari. Ayon sa matanda na, hindi naman sila nito matitiis dahil sa unang-una, tungkulin nila ang tumulong sa kapwa-tao. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad namang bumalik sila Eddie sa kanilang tahanan. Hindi na muna sumama noon ang matanda, gawa ng marami pa yung kinakailangang gawin. Kinahapunan noong mismong araw na yon, mas lalo pang tumindi ang karamdamang dinaranas ng kanyang kapatid. Kahit kasi may mga lunas na ang sugat nito, tila bang hindi pa rin ito kayang maibsan ang hapdi na kasalukuyan nitong nararamdaman. Bagaman awang-awa sila sa kalagayan nito, wala naman silang magagawa para yon ay matulungan. Sa pagtungtong ng 6:00 ng hapon, sakto naman ang pagdating ng matanda, bitbit ang iilan nitong lunas para sa sugat ng kapatid niya. Sa paglalim pa ng gabi, inabisuhan si Eddie ng matanda na sumama patungo sa kubo na kanilang nakita. Ayon dito, para hindi na lumala pa ang karamdaman ng kanyang kapatid, kinakailangan nilang puntahan ang lugar na yon. Naniniwala kasi ang matanda na kahit malayo ang sugat nito sa kanyang bituka, maaari niya pa rin yung ikamatay. Dagdag pa nito na kahit ayaw niyang gawin ang bagay na yon, wala rin silang pagpipilian sa kadahilanan kung hindi sila kikilos, ikakamatay yon ng kapatid niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kahit takot na siya, pinili niya pa rin doong sumang-ayon. Matapos naman nilang magkasundo, dali-dali naman nilang binaybayang daan patungong bakawan. Sa pagpasok nila sa looban nito, wala naman sila doong napapansing kakaiba. Makalipas pa ang ilang minuto nang marating na nila ang parte ng bakawan kung saan nila binitawan ang ikahuli nilang bitag, doon napansin ng matanda ang kisap-matang pagbabago ng buong paligid. Hindi naglaon nang akmang babalik na sila, bahagya naman silang natigilan matapos nilang makarinig ng isang malakas na pag-atungal. Sa puntong yun, parang mawawalan na ng wisyo itong si Eddie buhat sa takot na kanyang nararamdaman. Kahit wala pa siyang nakikitang nilalang, naniniwala siya malapit lang ito sa kanila. Pagtahimik naman ng bahagya ng paligid, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa doon na nila nakita ang kubo na kanilang hinahanap. Pagsilay naman dito ng matanda, agad naman siya nitong inabisuhan na maghanap ng lugar na maaari niyang pagkublian. Dagdag pa nito na hanggang doon na lamang ang kanyang maitutulong buhat sa wala naman siyang kakayahan
na makipaglaban sa isang aswang. Ano man ang makita mo, iho, wag na wag kang panghihinaan. Sa oras na magkagipitan, iwan mo ko. Iligtas mo ang sarili mo para malaman ng tatay mo ang nangyari rito. Seryosong wika ng albularyo sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong tinahak ang daan patungo sa bahay na yon. Si Eddie naman, nagdesisyong magtago sa isang malaking puno na malapit lang sa parte ng bakawan na kanilang dinaanan. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang nakikitang kakaiba sa kubong yon. Akala nga niya, pangkaraniwang tao lang ang naninirahan doon, pero maya-maya pa, doon niya nasilayan ang isang matandang lalaki na halos kaedad lang ng albularyong hiningian nila ng tulong. Sa paglabas nito sa bahay na yon, bumungad sa kanya ang nanlilisik nitong mga mata at halos abot tengang bunganga. Pagsilay naman doon ng albularyo, unti-unti naman yung tumigil sa paglalakad hanggang sa nagkaharap na silang dalawa. Sa kanya namang pagmamasid, unti-unti naman niyang nakita ang pagbaba sa lupa ng dalawang kamay ng matanda. Pagkahawak naman ito ng mahigpit sa mga damo, mabilis naman yung sumunggab sa kinaroroonan ng albularyo. Mabuti na lang, matalas ang paningin ng matandang yon, kaya nagawa nitong mailagan ang pag-atake ng aswang. Dahil sa ginawa nito, doon na nag-umpisa ang kanilang pagbubuno. Habang naglalaban ng dalawa, kitang-kita naman noon ni Eddie ang hindi maipagkakailang lakas ng nilalang. Kahit maraming karga sa katawan ng matandang hiningian nila ng tulong, bakas sa pagmumukha nito na labis yung nahihirapan. Mabuti na lang, meron din yung pamamaraan para lumaban ng harapan sa isang aswang. Makalipas lamang ang halos kalahating oras na pagbubuno ng dalawa, pilit naman noong pinipigilan ni Eddie ang kanyang sarili na tumulong sa matanda. Awang-awa na kasi siya noon sa albularyo, gawa ng pinaglalaruan lamang ito ng aswang. Ang mas nakakabahala pa, kahit anong unday nito ng itak sa katawan ng nilalang, tumatalbog lang ito at halos hindi yun nakakalikha ng anumang galos. Sa kanyang pagmamasid, napilitan na siyang maghanap ng baging na maaari niyang ipulupot sa kanyang kamao. Sa isip-isip niya noon, bahala na kung mamatay siya. Ang importante, nakatulong. Hindi rin naman kasi niya maaaring hayaan lang na mamatay ang matanda, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na meron pa siyang magagawa. Maya-maya pa, nang makakita na siya ng baging sa isang sanga, dali-dali naman niya yung hinugot, sabay takbo patungo sa lugar kung nasaan ang albularyo. Pagdating niya rito, agad naman niyang sinugod ang nilalang at walang habas na pinagsusuntok sa katawan. Habang ginagawa niya ito, pansin na pansin naman niya ang pag-angil nito na parabang nasasaktan. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, doon na nagkaroon ng pagkakataon ng albularyo na siya ay tulungan. Habang pilit nitong ginagapos ng mga buhay na salita ang aswang, napansin naman ito sa kanyang kamay na ang baging na nakapulupot doon ay ang baging ng makabuhay. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong sinigawan na ipulupot sa aswang ang baging niyang hawak. Pagkarinig naman ni Eddie sa sinabi nito, agad naman niya yung sinunod na siyang naging sanhi upang mas lalo pang umatungal sa sakit ang nilalang na pilit niyang iginagapos. Hindi naglaon ng panghinaan na ito, dahan-dahan naman yung napaluhod sa lupa hanggang sa tuluyan ng matapyas ng albularyo ang ulo ng nilalang na yon. Pagkalas naman ng mismong ulo sa katawan nito, napabitaw na lamang doon si Eddie buhat sa kanyang pagkagulat. Matapos naman nilang makitang patay na ang aswang, minabuti na nilang iwan ang lugar. Pagdating nila sa kanilang pamamahay,
Nadatna naman nila ang kanyang ama na pilit na gumagawa ng paraan upang maibsan ang sakit na nararamdaman ng kapatid niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapagpahinga na sila, walang pagdadalawang isip naman nilang ibinahagi roon ang magandang balita. Inabisuhan din sila ng albularyo, ituloy lang nila ang paggamot sa paa nito dahil sa araw na lamang ang bibilangin bago yun gumaling. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pangunguha ng alimango sa bakawan. Kahit may takot pa noon si Eddie, pilit pa rin siyang naglakas loob alang-alang sa gamot na kinakailangan ng kanyang kapatid. Awa naman ng Diyos, magmula noong napaslang nila ang aswang, wala nang nagparamdam sa kanilang kakaiba. Ilang taon pa noon ang lumipas, ganun pa rin naman ang trabaho nila. Mahirap man yun pero wala na silang ibang hanap buhay maliban sa panunulo ng alimango. Pero alam mo, Pinuno, tuwing bumibisita si Eddie sa bakawan, paulit-ulit niya pa rin naaalala ang tungkol sa naranasan nilang magkapatid sa mga kamay ng bagong may-ari ng bakawan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na yung original na kwento nito, ang original na titulo nito Aswang na Nagpapain ng Alimango, no? Alam ko meron na tayong ganitong klase ng kwento Yung merong aswang na gumagamit ng, yun nga, alimango. Tapos once na makain mo yun o pumasok sa sistema mo, sobrang dali ka na niyang mapupuntahan. Sobrang dali ka na niyang bibiktimahin. O kung hindi man ikaw, meron kang kasamang buntis sa bahay ninyo, pwedeng-pwede niyang pasukin yung bahay ninyo ng kahit wala nang pahintulot. Alam ko meron na tayong ganitong kwento talaga. Hindi ko na lang maalala kung ano Ang pinagtataka ko lang, bakit kaya hindi nila mabigyan ng pangalan yung lahi nito? Diba? Hindi naman, alam ko rin hindi ganun kalakas talaga tong aswang na to Kasi nga, tinalo lang ng ordinaryong manggagamot o ng albularyo Kasi mantakin ninyo, sabi niya wala siyang panlaban sa mga aswang pero ending, natalo niya. Well, tinulungan siya ni Eddie pero kahit na si Eddie bata pa to wala rin tong alam pero natalo nila, di ba? So, may mga ganito talagang aswang pero hindi ganun kalakas. Di ba? Medyo nagkakaroon ako ng curiosity kung ano kayang lahi to o saan kayang lahi to napapabilang. Kasi parang wala lang kahit ordinaryong tao yata kayang tapyasin ulo nito Di ba? Pero yun nga, nakakatakot sila kasi ang sarap naman talaga ng alimango. Di ba? Sino bang aayaw dyan? Lalo na yung in-steam, di ba? Alam ko, gustong-gusto nyo yan kasi ang tamis ng laman yan. So, siguro, iniisip ng aswang na madali siya makakakuha ng biktima kung yun yung gagamitin niya. Di ba? Kaya nga pinababalik sa kanila ng albularyo Di ba? Yun lang. Medyo nagkaroon lang talaga ako ng malulupit na tanong kung ano ba talagang lahi to o saan siya lahi napapabilang. Di ba? Yun Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.